Magka-file tayo ng 1701Q gamit yung latest na eBIRFORM package. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Kaka-install ko lang nung bagong package ng eBIRForms. Last time kasi, Q1, nagamit ko pa yung luma kasi maaga akong nag-file that time. And ngayon, I think pwede na ako mag-proceed, na-install ko na siya, na-update ko na, and na-retrieve ko na rin yung dati kong record. Ibig sabihin, hindi ko na manually in-enter yung mga details ko kasi nga, na-save na siya. So, pag pinindot ko yung tab sa keyboard, magka-populate agad yung mga info dito. And yung mga previous filing ko, katulad nitong 1701Q 2018, is na-retrieve siya or nandito siya. At sinunod ko lang yung instruction na nakalagay dito, which is, eto yan. So, kung gusto nyo ng step-by-step tutorial guide kung paano mag-install not only for the existing eBIRForm user, kundi sa mga new user na din, pwede nyo i-check yung page or channel namin. Or yung link ay nasa end ng video na to or nasa comment sa baba. So, dahil na-fill upan ko na to, mag-fill up tayo ng panibago. Click ko yung OK. And then, for the year 2026, second quarter, amended return, no. Gagamitin lang ang yes na amended return just in case na second filing mo na kasi nga yung previous na final mo ay may correction. So, from here, single proprietor ka ba or professional? Sa akin kasi ang final ko ay professional. Yan ay nakabase na rin dito sa COR ko. Ito siya, professional in general. So, wala akong DTI na trade name. At nag-avail din ako ng 8% income tax rate, which is nirenew ko siya this year. So, kapag kinlik ko to, ma-update na rin tong item 16. Konti na lang i-fill upan ko dito. Itong birthday, citizenship, and itong tax credit. Okay na ba? Scroll down, double check, validate. So, okay na. Next page na tayo kung saan andito or dito ilalagay yung pinakakinita mo. Click ko yung edit. At ma-update lang itong 8% IT rate, hindi itong graduated. So, let's say ang kinita ko for this quarter, Q2, ay nasa 150,000 pesos. Tapos, tatanungin na rin niya dahil Q2 tayo nagpa-file. Dito sa number 50, magkano yung income ko sa previous quarter o nung Q1? Let's say 100,000 pesos. And then, meron akong tax due dito na 20K. Pero, meron kasing tax exemption na 250,000 pesos kapag naka 8% income tax rate ka. That's why kapag ganyan, wala kang kailangang bayarang tax. Pero kung last quarter ay kumita ka rin ng 150,000 pesos, ang pinakamayiging tax mo ay wala pa din. Oops, kaya pala wala kasi 15 lang inalagay ko, ay nasa 4,000 pesos. Yan ay yung 8% ng nag-excess sa 250K na tax exemption. Ngayon, may mga nabalitaan tayo na pwedeng itaas itong exception. So, sa ngayon, hindi pa siya na-finalize, hindi pa siya fully implemented. That's why 250,000 pesos muna ilalagay natin. Pero by the time na pinapanood mo tong video na to, let's say biglang nag-update, ginawang 350 na to, or mas mataas pa. Yun yung ilagay nyong amount, let's say 350. Halimbawa lamang ito. Mag-update dapat to, pero hindi ina-allow ng system kasi nasa 250,000 pesos nga. So, siguro, nung in-update ko nung 350, nagkaroon ng error. Baka mamaya magkaroon na naman ng panibagong package kapag nagkaroon na ng panibagong income tax na ceiling or exception pala. So, 250 tayo ulit dito. So, ito yung kailangan kong bayaran na tax. And then, scroll down lang. I-click ko lang tong save. Or pwede muna natin i-validate and then i-save. So, update ko lang tong final amount. Click ko tong validate. Okay na. And then, pwede ko na siyang i-save. Click ko yung okay. Okay tayo. I-double check nyo muna lahat ng info kung tama, especially yung sa amount. Okay na ako. Submit natin yung final copy. Are you sure? Yes, I'm sure. Click ko yung okay. Sa experience ko, pag first try, nagkaka-error eh. So, let's see kung ano mangyayari. Submit successful na. So, a notification will be sent sa email natin. Ang normal na ginagawa ko ay nagka-file ako in advance. Not really sobrang in advance, pero at least 1 week ahead before the deadline, which is August 15, para hintayin ko yung email. Pero just in case na walang email, okay lang yun kasi dapat kunin nyo yung screenshot nito as proof. Just in case tatanungin kayo ng BIR kung nakapagbayad ba kayo or nakapag-file kayo. Tulad na rin ang sabi dito, in case of delay or non-receipt of email, i-check nyo ba kung active or valid yung email.
or may mga issue like yung sa firewall at iba pa. Pero katulad nga ng sinabi ng BIR, pwede nang i-take yung screenshot nito. Ito yung okay. And pwede na tayo magbayad online. Paano magbayad? Pwede nyo i-check yung page or channel namin o yung link ay nasa next link na. May iba't ibang tayong options, so pwede nyo nang i-check. At sana makatulong. See you sa mga next videos. Bye-bye!